Yo, what's up mga ka-OBJT Lights and Sounds? So for today's video is mag-unbox tayo na itong ating power amplifier. Ang brand nito guys is Newbox. Ayan, so Newbox yung brand nito. So I don't know guys kung legit ba na 1,200 watts per channel yung power to guys. And sa pagkakaalam ko guys, correct me if I'm wrong, class D, yun na siya na amplifier. So 4 channel siya guys. Ayan. So wala nang paligoy-ligoy pa. Buksan na natin to. Alright. Okay guys, so sa loob ng box, meron ditong manual. Makapal din yung manual niya guys. Ayan, so Chinese at saka English. So, ito yung manual niya na hindi naman natin binabasa. Alright. Tapos meron din siyang, eto, cord guys. Makapal na, 3-pin. Ayan. Alright. At saka yung ating pinaka-amplifier. Ayan guys, so bali 4 yung volume knob niya dito. Tapos dito yung power button niya. Ayan yung brand niya guys. Newbox RS4500. Alright. So, meron din siyang may sticker din siya dito guys na original authentic. Ayan. So, tingnan natin yung likuran guys. Okay, so ito yung likurang bahagi niya guys. Meron siyang 4 na out guys. Ayan. Pero sa speak-on to siya guys ha. Ayan, speak-on out. So, pwedeng 4 na speaker yung ilagay natin dito. At saka pwede din banana plug. Ayan. So, depende sa inyo guys kung ano yung available na pangkabit nyo dito guys. Okay? Tapos yung mga inputs niya dito. Ayan. So, pwede din siyang i-mono, bridge, at saka stereo. Same din dito guys. So, parang 4 siya guys. 1, 2, 3, 4. So, pwede din siyang i-link guys kung gusto nyo magkabit ng another amplifier niya. Tapos, meron siyang 2 fan. Alright? So, pailawin natin guys. Sana hindi siya defective. Alright. So, ayan guys, no, nasaksak na natin. So, the moment of truth. Sana iilaw yung 4 dyan guys. Alright. Alright, so umilaw din naman pero parang napakaingay ng kanyang fan. Ayan. Alright, so I think pwede natin siya i-sound check guys. Kung gagana ba lahat ng kanyang mga output sa likuran. Alright. Okay guys, so ito yung setup natin. So laptop. Tapos speaker natin na coaxial. Pero hindi nakakabit yung tweeter guys ha. Yung speaker lang na dito yung nakakabit dyan sa ating speaker wire. Okay. Tapos, syempre yung ating new box ng ating i-demo. Ayan. And then, sa pandemo natin guys, ito ang gagamitin natin. Yung mixer ni Mechman Audio. VX12. Ayan, 12 channel mixer. Alright. So, isa-isahin natin guys yung channel A, B, C, at saka D. Kung gagana ba lahat. At saka kumustahin natin yung performance niya. Siguro mga 12 o'clock lang yung pihit natin dyan sa ating volume guys. No? Para pandemo lang naman. Hindi naman ano guys. Kinakailangan na malakas talaga. Okay. So, diretso na tayo. Let's go. Okay, channel 2 naman tayo guys. DJ Christian, the Ivy Remix.
Okay, so channel 3 naman tayo. Right? Battle move. Activated. Okay, last one yung channel 4 naman. Let's go! DJ Christian, the Iver Remix. Okay, so bago natin tapusin itong video na to, so shoutout muna tayo kay Sir Goching Ban. Ayan, Sir Goching Ban, thank you sa pagpapademo or pagpahiram nitong ating amplifier guys. Sa, yun na nga, pinahiram sa atin yung amplifier na, para i-demo natin, no, kung ano, kung kumustahin natin kung ano ba yung performance nitong New Box RS 4500. Ayan. So, Sir Goching Ban, shoutout sa'yo. Alright. Okay guys, so far so good naman yung ating amplifier na New Box RS 4500. Ayan, so napakagandang amplifier guys. Murang-mura lang din naman at saka I don't know kung totoong 1200 watts but yun yung nakalagay sa kanyang specs guys as advertised sa nabili natin online. Ayan. So, yun, I think kayo nang humusga guys kung kung hindi ko pa kasi na-try to ng guys ng outdoor guys at saka sa event. So first time kung nakakita ng ganitong amplifier at nakagamit nitong klaseng amplifier guys. Let's see sa mga further natin videos. Tingnan natin kung ano yung magiging performance nitong New Box RS 4500. Alright, so yun lang muna sa ngayon guys yung ating sound check regarding nito sa ating amplifier. Alright.